Hello, what is up guys? Emon from Peso Smart PH here and welcome to a new episode. Also, shout out to the podcast listeners. I appreciate you all. So today, mag-quick up review lang tayo ng PayMaya. So, login lang tayo dito. So yeah, ito yung bali UI niya. User interface. Sobrang basic lang. So, andyan yung mga pwede nyo gawin. Send money, request money, bank transfer, add money. And then yung mga pwede nyo bilhin, pay bills, load, data, then treats. Then ito, may mga promo sila. Meron sa Toys R Us. Yan, scan to pay lang. Sobrang dali. Basta dala nyo lang yung phone nyo. And then, merong laman yung PayMaya nyo. Pwede nyo gamitin yung pambayad. And magkakaroon na kayo ng mga discount or mga cashback. And meron sa Mercury Drug, meron sa KFC. And then yan, pag nag-refer ka and nag-register sila sa PayMaya, karoon ka ng 50 pesos. Good din yan. Then yung recent activities mo, kita mo lahat ng history mo. You know, November pa yan, October. Kita mo lahat yan, August. So, sobrang tagal na. Then, pag mag-send ka ng money, yan, pag-click mo lang. Lagay mo lang yung name, mobile number, or account number ng pagsisendan mo, amount, and then yung message kung gusto mo lagyan ng note. And then, request money. Yan. Shit, sobrang liwanag. May QR code na rin sila. And then, pwede ka mag-request ng money kung sino man merong PayMaya. Then, bank transfer, ganun din. Marami rin silang banks na pwedeng gamitin. Halos lahat nung bangko dito sa Philippines. And may GCash pa nga din. Diba? Sobrang solid. Then, lalagay mo lang amount, recipient details, all that info. Sobrang dali lang niya i-fill out. And pag mag-add ka ng money, first of all, pwede yung debit card nyo or yung credit card. So, sobrang easy lang din yan. Then kapag malapit kayo sa SM, Robinsons, Western Union, pwede rin dyan. Ministop, Robinsons, Shopwise. Then yung touch pay yan. Malimit kong gamitin to previously. Pero ngayon, lagi ko na lang ginagamit is BPI. Online transfer na lang. Yan, 7-Eleven meron din. Then Bayad Center. Sobrang dami nilang partners. Smart Padala, Welcome. Yan, BDO, BPI, PNB, Metrobank, RCBC, Union Bank, and so on. Sobrang dami. So, hindi kayo mauubusan ng pagluludan. And nag-act na rin to as, as credit card, diba? So, sobrang solid niya. And pag mag-pay kayo ng bills, yan, kung may credit card sa PPI, pwede nyo rin bayaran dito, I think. I've never tried it, pero I think pwede yan. Then, yan yung cable, kung nagki-cable pa kayo. Yan, Signal, Internet, PLDT, Globe, Meralco, syempre. Yan, sa MMDA, pwede rin pala. Baka may ticket kayo, diba? Nagkaroon kayo ng violation. Pwede nyo nang bayaran yan dito. Manulife, and PLDT, sinasabi ko. Pag-ibig membership. Hindi ko alam yun Sky, Smart, syempre, Sun Life, UNICEF, sobrang dami men. Yan, daan lang natin. Then data ito. Okay. So load siya bali. So bali pang internet mo kung lalabas ka, diba? Yan, ginagamit ko rin to pag lumalabas ako. Yan, e-load meron din. Then, lifestyle, ano to? Yan. Parang voucher na siya, kumbaga. Sa Grab, then Jollibee. Sobrang dami talaga. Sobrang sulit nitong app na to. And sobrang dali lang gamitin. Libre naman siya, diba? Kailangan mo ng loadan. Then, may mga treats. Ayan. Saan to? Tinder. Okay.
Pero yan, ito yung mga malimit nating kailangan. Yung load. And then may mga load packages din. Ano pa ba? Yeah, data basically. And then pagka yan, click nyo lang yung scan to pay. Magsascan ka lang ng QR code. Sana ba yung camera ko? Ayan. Pakita ko lang yung keyboard ko. Pero wala naman tayong isa-scan ngayon. So lang natin i-demo. Yung cards, huwag nating tingnan yan, lol. Then yan. Meron silang partner merchants. Makikita nyo rin yan dito. Para magkaroon kayo ng rewards. Okay, walang listahan. Meron deals. Check out nyo rin yan palagi. Kasi yan, pagka mag-online purchase kayo, QR promos, bills payment, add and send money. Yun, may mga gaming pins din sila. Solido. Ba't parang kulang dito sa... Mas marami yung stuff dun sa ano, sa phone ko. Weird. Anyway, yeah, I think that's basically everything. Then may loans pa pala. Not sure how this works. Pero siguro parang mangungutang ka ng load. Something like that. And ano yung settings natin? Parang kulang talaga yung nasa shop. Kasi dapat merong gaming stuff dito eh. Naalala ko pa, nag-screenshot ako dun eh. Like meron nung sa Ragnarok, meron sa what do you call this? Sa Steam, and meron sa ML. Yeah, I think nasa phone ko lang. Oh yeah, tinitingnan ko hindi sa phone ko. iPad kasi itong gamit ko eh. Kasi wala akong pang mirror ng phone. Diyan, pagka kinlik nyo tong sa KFC, nakatakam tuloy yung KFC. 100 pesos cashback pagka nag-scan to pay tayo. Meron pang 47 days. December 2 to March 1 pa. Sobrang dami. Sobrang haba pa nung oras para ma-avail natin to. Medyo nagsiswitch siya tayo sa healthy lifestyle, so hindi na masyado nagpa-fast food, pero I think take advantage ko tong promo na to. Sayang naman. Isang meal lang naman and then chicken breast lang bibilin mo, di ba? Okay pa din. Ito, 1 day na lang. Hanggang Feb 19. So, until tomorrow na lang. Damn. Then yung Toys R Us. 20,000 shopping spree. Scan to pay. Para sa Toys R Us. So, kailangan nating bumili ng 100 pesos worth of purchase. 1 electronic raffle. Okay. So, every 100 pesos, isang entry. Okay na rin yun, ah. And basta PayMaya yung gagamitin mong pambayad. Of course. Right, I think yun na lahat ng deals for me. And then ngayong Feb, dinanggal na nila yung what do you call this? Yung cashback sa pagbabayad ng bills every Friday and Saturday. I hope ibalik nila
ngayong March. Wala lang, para para masulit lang natin yung pagbayad ng bills. Anyway, kahit naman hindi, sa PayMaya pa rin ako magbabayad. Okay, that is it for this episode. Quick video lang. And sa mga nakinig sa podcast, thank you din. Huwag niyong kalimutan i-smash yung like button because that will certainly help the channel. Subscribe na rin kayo and ring the notification bell so you won't miss any of my videos. Thanks for watching and listening, guys. Sana may natutunan kayo. I'll see you guys in the next one. And remember, be Peso smart.